Ito ang mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Israel Malasa. Pasadaanan natin ang mga ramaratsadang storya dito sa Ronda Probinsya. Bangga ng tricycle sa truck na videohan, road safety advocate may panawagan sa mga motorista. Modus operandi ng hinihinalang scam hub sa Cebu City, huli sa CCTV. Walang gagalaw. Taas kamay. At abogadong suspect sa pang-aabuso sa mga minor de edad, timbog. Tutok lang at sabay-sabay tayo sa ating pag-Ronda Probinsya. Binawian ng buhay ang isang ginang matapos sa sumalpok ang sinasakyang tricycle sa isang truck sa Pulangi, Albay. May panawagan naman ang mga road safety advocate at eksperto sa mga motorista. Yan ang Ronda Probinsyang ulat ni Jessie Cruzat. Kita sa dashcam na maluwag ang kahabaan ng Maharlika Highway na sakop ng barangay Ubaliw sa Pulangi, Albay, pasado alas 5 ng hapon. Nasa gitna ng highway ang tricycle nang subukan nitong lumipat sa kanang lane. Tiyempo namang kasunod nito ang isang kotse na tinangkang mag-overtake sa tricycle dahilan para mahagip ito, hanggang sa mawalan ito ng kontrol at bumangga sa kasalubong na wing van truck. Yung backride pong nakayelo pala, nung nire-rescue namin, pinulsuhan po ng mga QRT, wala nang pulso yung nakayelong kita sa video na tumalsik po. Nadala pa sa ospital ang 62 anyos na pasahero pero binawian din ng buhay. Ayon sa Pulangi PNP, mag-iina ang sakay ng tricycle. Isinugod rin sa ospital ang 19 anyos na driver at kapatid niya na pawang sugatan. Ayon sa isang driving instructor, malinaw na parehong may mali ang tricycle at kotse sa insidente. Mostly po kasi ang tricycle po talaga dapat nasa right side po sila dahil slow lane po kung tawagin. Dapat lane po ng kotse, actually bawal po siyang overtake dito po sa right, kaya lang po ang lane po niya kasi naharangan na ng tricycle. Sa DILG Memorandum Circular No. 2020-036, mahigpit na ipinagbabawal sa highway ang mga tricycle at pedicab. Sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code naman, sinasabing kailangang manatili lamang sa outer o shoulder lanes ang mga slow-moving vehicle. Pero sa punto de vista ng isang road safety advocate, mawawalang saysay ang mga ipinatutupad na batas na ito kung kulang pa rin sa disiplina ang mga motorista. Ang problema natin sa trapiko yung attitude natin na hindi sumusunod sa batas. Imbis na dapat ang attitude mo, paglabas ko, susunod ako sa batas at magbibigay ako. Yun ang lagi kong sinasabi sa driver ed. Yun ang unang alituntunin na dapat tinatandaan natin. Dagdag ni Ferreria, isa rin sa dapat na pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang paraan ng pagproseso sa aplikasyon sa pagkuha ng driver's license sa bansa. Dapat rin anyang pag-aralan ang batas na nagpapataw ng parusa sa mga nadamay lang o walang direktang kinalaman kung bakit nangyari ang isang road crash incident. There's injustice there eh. Kaya nga yung reckless imprudence na yan, it's a debatable law. Halimbawa, may tumalon sa tulay, nahulog sa sasakyan mo, kasalanan mo pa yon. Iita mo yung gulong na yon, papatunayan mo pa sa korte na hindi mo kasalanan. In the meantime, nakakulong ka. Sumuko ang driver ng kotse pero pinakawalan din dahil ayon sa PNP, wala namang nagsampang reklamo. Nakapiit naman sa Pulangi PNP ang driver ng wing van truck na posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide, multiple physical injuries, and damage to property. Ipinasara at binigyan ng show cause order ang isang BPO company sa Cebu City na hinihinalang isang scam hub. Pawang mga Pinoy ang mga empleyadong sangkot sa pambibiktima sa mga foreign nationals. Balikan natin ang kwentong ito sa Ronda Probinsyang ulat ni Liza Aquino. Sanipuwersang pinasok na makinatawan ng Cebu City Government kasama ang PNP, CIDG at Anti-Cybercrime Group ang business process outsourcing office na ito sa isang commercial building sa Barangay Kasambagan. Ito'y matapos mag-viral ang isang video ng nasabing opisina kung saang lantarang nambibiktima ng mga foreign national ang ilang nagpapanggap umano na mga call center agent. Hello, Mr. Yes, hello, how are you? Hi, this is How are you?
hinihikayat umano ng mga agent ang kanilang biktima na mag-invest ng pera sa isang pekeng AI company. Their victims are from outside the country. They were scamming persons in South Africa. Well, it's an investment scam. They ask people to invest in an AI application of sorts or in an AI company of sorts. Sa uploaded video, kitang tumakas ang mga empleyado ng opisina nang malaman nilang nabulilyaso na ang kanilang operasyon. Wala nang nadatnan na tao ang mga otoridad sa kanilang ocular inspection. Nalaman din nilang walang permit to operate ang naturang lugar. Kaya pinasara na ang opisina at taghain na rin ng show cause order ang Office of the Mayor. Ayon sa PNP, matagal na rin umanong nagdududa ang iba pang tenant sa operasyon ng nasabing opisina. Hindi siya talagang legit na office. Regular ocular inspection na po. Part sa investigation. Wala po tayong ginalaw na kagabitan dito or binuksan ang mga aparato dito. Makikita natin dito, may mga personal na gamit pa rito na naiwan, yung mga empleyado nila. So parang nagmamadali. Ay binibigyan namin ng pagkakataon na linisin ang kanilang pangalan. Kung sila'y walang kinalaman. Ayon pa sa DICT, bagaman hindi nila kinukonsinti ang hacking, bukas umano ang kanilang ahensya na tumanggap na impormasyon at makipagtulungan sa publiko gaya ng uploader ng nasabing viral video para maaresto ang mga nasa likod ng ganitong scam. Timbog ang isang CPI lawyer na naabuso umano ng mga menor de edad na lalaki sa Zamboanga City. Ironda probinsya mo, Karen de Guzman. Walang gagalaw. Walang gagalaw. Pasok kamay. Sinalakay ng mga otoridad ang law firm na ito sa Zamboanga City, Bodycam tayo, may search warrant po tayo. kung saan may nangyayari umanong sexual na pang-aabuso sa mga menor de edad na lalaki. Sino yung nasa loob? Lisa? Tulog sa ako. Sino itong nasa likod? Sino yung nasa likod niyo po? Ayan, tatlo po yan. Labas kayo. Naabutan sa loob ng kwarto ang sospek na may kasamang 3 lalaki. 2 sa kanila ay mga menor de edad. Kinilala ang sospek na isang abogado at isa rin certified public accountant at real estate broker. Mga kabataang lalaki ang kanyang ginagamit na para sa kanyang mga sexual activity. Usually yung mga bata, ang age nila nasa edad na 12 hanggang mga bago dumating ang edad na 18. Sa gitna ng paghahalughog ng NBI, nakipagtalo pa ang kasamang abogado ng sospek. Hindi nyo ba nagigets yung point ko? Sobrang broad. You can search anywhere kahit dito. Kahit i-open nyo pa yan. Pero bakit hindi pwede dito? Paano kung nandito yung phone? Napag-alaman kasi na kinukuhanan din ng malalaswang larawan at video ang mga biktima. Nakita rin ng mga operatiba ang isang poste kung saan nakasulat ang height na ginagamit ng sospek bilang batayan sa pagpili ng mga batang lalaki na kanyang aabusuhin. Meron siyang case folder, parang batch by batch siya. Meron siyang mga bata na ginroom na mga pre-pubescent age na lalaki. Base sa nakalap ng mga ebidensya, taong 2002 pa nagsimula ang pang-aabuso ng sospek. Binibigyan din umano niya ng 200 hanggang 500 pisong bayad ang bawat biktima. Parang wala pong feeling of remorse itong ating subject. Ang sinasabi niya is natulungan niya pa yung mga bata na maiahon sila. Dinala sa DSWD ang mga nasa gitna menor de edad para sumailalim sa intervention. Sinampahan naman ng patong-patong na reklamo ang sospek kaugnay sa human trafficking at child exploitation. Maaari rin po siyang madisbar sa ginawa niyang violation sa mga batang ito. Inaalam na ng NBI kung pinagkakitaan din ng sospek ang mga na-recover na sexual materials. Timbog ang 2 lalaki matapos tangayin at chap-chapin ang nirentang van. Sa Ronda Probinsyang ulat ni Christopher Sitson, natukoy ang sasakyan at natuto nito sa tulong ng GPS. Napaupo na lang ang may-ari ng nirentahang van na makumpirmang bahagi ng sasakyan niya ang nakita sa isang compound sa Barangay San Jose, Antipolo City. Tumambad din sa may-ari at mga otoridad sa lugar ang nachap-chap na mga bahagi ng kanyang van. Sa investigasyon ng PNP, January 12, kinuha ng 4 na lalaki sa Pasay City ang nirentahang van para gamitin umano sa kasal sa Batangas. Through online transaction, ay nag-agree itong may-ari ng van which is from Cavite. They promised to return the vehicle the next day.
Ayon sa PNP, tanging driver's license lang ng isa sa mga suspect ang ipinakita sa may-ari ng van nang mangyari ang transaksyon. Kinaumagahan, kinokontak niya yung nagrenta ng kanyang sasakyan, to no avail, hindi na makontak. At yun nga, nagkaroon na ng parang red flag na sa kanya yun. Napag-alaman din ng pulisya na pinutol ng mga suspect ang kable ng 2 GPS na naka-install sa van sa pag-aakalang hindi na sila matuntun. 3 yung GPS na kinabit ng owner sa kanyang van, 2 dun ay wired, and ito yung isa wireless. At yun ang nag-feed ng exact GPS location dito sa owner. Agad nakipagtulungan ng biktima sa PNP para puntahan ang lugar na itinuro ng GPS. January 14, dinala sila nito sa isang compound. Dito rin nadakip ang 2 suspect. Nasa kustodiya na ng Antipolo Component City Police Station Custodial Facility ang 2 naaresto. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016. Huwag pong bibitiw sa mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Israel Malasa, kapit lang sa tuloy-tuloy at umaarangkadang Ronda Probinsya. Muchísimas gracias, kapamilya.